Yo, what's up? So nagbabalik Miko Joshua Canto nga pala and Kendall Cullen at kasama natin ngayon si Mami Rochelle. Woo! Muli nagpapasalamat po ako sa mga new followers po natin and sa mga new subscribers po natin dyan. Maraming salamat po. Woo! Sino naman po yung hindi gaganahan sa paggawa ng content dahil sa dami ng sumusuporta sa'yo. Kaya maraming salamat sa inyo guys. So now, let's get back to work. Ayun, ito na kami ni Kendall Cullen. Palabas na po kami ng bahay at maglalak ng main door ulit natin si Mami Rochelle. Sa mga nagtatanong naman kung ano pong meron today, syempre gilon at dalan lamot, gilon at balay, gilon at dagupan. Kaya galila, lakiladya, dagupan, tamangal yung kilay, banghus. Kung papansinin nyo, bilis ko magsara ng gate kasi excited na ka magpunta ng gilon. At ito na, nasa biyahe na po tayo. Kaya guys, stay tuned lang po kayo dyan, manood ka muna. So ayun po, nandito na po tayo sa Uno Fuel ng Mayumbo. Dito po tayo magpa-part ng ating Ford Mustang. At naglalakad na po tayo dito sa may Mayumbo, Dagupan City, papunta sa may Mercury Drug. Kaya tayo naglalakad kasi po sarado na po yung daan ng buong downtown. Ito guys, so ganito talaga kapag event dito sa Dagupan, dito nagsasara na po ito. At ayun na nga guys, nalalapit na tayo sa street dancing. Grabe, nakaka-excite na to. Kaya ano pang gagawin natin kundi i-vlog tong moment na to kasi yung mga ganitong moment talaga minsan lang po sa isang taon. Kaya yun, nagpapasalamat po ulit ako sa mga sumusuporta sa page natin, sumusuporta sa YouTube channel natin. Maraming salamat po. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo, kaya salamat po ulit. Gago! At ito na nga po, fast forward ko na po kasi po nakaka-excite po talaga. At ito na yung simula. Sino naman po ang hindi gaganaan sa panonood kung ganito naman karami ang kasabay mong manonood? Grabe guys, talagang nakaka-excite. Dito lang yan sa Dagupan City, Pangasinan. Isa po itong Dagupan City na pinakamalaking festa dito sa buong Pangasinan. Kaya proud po ako na taga Dagupan, kaya shoutout po sa buong taga Dagupan. And before, dalawa lang talaga kami ni Mami Rochelle ang nanonood. But for this time, kasama na po namin si Kendall Cullen at tatlo na po kami. Napakasaya talaga, grabe. Na-enjoy ko yung mga ganitong moment, lalo na pagkasama namin si Baby Kendall. Hindi namin siya pwedeng iwanan kasi hindi nila siya kayang patahanin kapag umiiyak. Kaya ang ginagawa namin ni Mami Rochelle sa lahat ng lakad namin, talagang kasama si Kendall Cullen, hindi pwedeng hindi. At nandito na po tayo sa may tulay ng Perez. Binaybay na talaga namin kasi po nakaka-excite talaga na hindi na kami na makapaghintay. Minsan lang po kasi sa isang taon mangyari ito dito sa Dagupan. Itong gilong-gilong ng dalan, street dancing, grabe, napakaganda nito at napakalupit. And of course, shoutout po sa mga taga-barangay Pagaro, Salapingaw, Lumboy, and Kalmay. At kitang-kita ko rin naman po yung pagkakaisa nila. Grabe, isa po kayo sa magandang ehemplo ng bawat barangay. At syempre, unahan ko na rin po kayong pasalamatan kasi po baka pag napanood nyo ito, may follow nyo ang aking page. Napakasaya po talaga sumali sa mga gilon-gilon, lalo na pag dancer ka, drummer ka. Kasi po yung mga ganitong eksena, naku po, napakaganda ng experience na to. Sobrang ganda po talaga, hindi mo makakalimutan sa tala ng buhay mo to. Kaya sa susunod na taon, hinikayat ko po ang lahat ng mga kabataan na sumali sa ganitong klaseng event. And of course, shoutout din po sa mga taga Bunuan Bukid, Bunuan Gusat, and Bunuan Binlok. Ngayon, mapapanood nyo ito guys, huwag nyo kakalimutan mag-follow and i-share tong video na to. A few moments later. So habang nagbablog ako, inabangan ko talaga tong mga drummer na to kasi yung isa dito na pinaka bandmaster ata nila is isa to sa mga nakasama ko sa Baguio, sa Kabayan Benguet nung lumaban kami sa Panagbanga.